sigurado. Okay na po, pasok na po. Ay, pasok na. Ay! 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 Bebe! Dishang! Hi! Tama na ang earphone. Tama na yan. Wala namang earphone. Wala. Hi! Nandito kami ngayon sa Piercewell at MOA. MOA ay. Ganito lang to kanina. Oo. Ganyan lang. Oo. Sige, mabilis. Nakasama yung earphone. Napul mo. Hi naman na. Type na. Hi na. Naka-hi na nga, oh. Ha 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 ha. Yan may dagat oh. Wow, nakikita pala dito ang dagat. Ah! Ang init. MOA Arena. Ito pa yung pasimulo na lahat. Dito na tayo umakyat sa ano. Ay, pwede palang tanggalin yung mask kasi wala naman tao. Hi guys! Welcome! Dili na banday niya sa taas, gibutang ang aritis nga, naraman diri ang bangag. Ay! Ay! Hello! Ayan o! Paano kaya umandar yan o? Ay, ayun pa o. Saan? Yan. Pag may ano. Isang ikot lang to? Hindi ko nga alam. O isang ikot lang to? Paano kaya nila ginawa to? Ganda ng dagat to. Ano ko nang tumingin dyan? Nasa taas na kami, oh. Diba? May mga boat na yan. Dapat hindi gumagalaw? Gumagalaw, siyempre. Hindi ba tayo ang hindi gagalaw? Baka masira to. Oy, tingnan mo naman sumakay ang lalaki. Yung sumasakay ang lalaki nila. Saan yan mo? Ito! Ayan ang camera. Pero mainit siya. Mainit at may aircon. Ganda din ng tubig, oh. Sarap na din. Ilang. Tara na. Ikaw, kasi ikaw yung... Ay! Maumata po na sa buhay. Wala pa nga ang dala kong ticket. Dahil minsan lang maging bata. Tatlo. Ticket, uy! Nahuli pa sila. Yan ba yung tatlo? Ito. Makita po nito ka, pasok na po. Sunod na po kayo eh. Tira lang oh.
ibang bansa. Daming mga ano, pundo. Di ba? Napalibutan na ng... Oo. Ay, muwa na pala. Pwede dito na pala tayo, kaya hindi Ay, wala pa. Kalapit na po. Ay, hindi na ako mang... Ayaw ko nang bumaba. Thank you. Ha? Tulo 100. Ano lang ni Kuya? Uy, wag naman dalawahin. The Tayo pa kayo eh. Ito, may picture ako dito. Dati, di ba? Ito. Ay, paggabi lang pala yun ano. Welcome to my vlog today, guys. Dong, hello. Gaba siyang. Okay. Sige na,